suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Mapagpalang gabi sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon. Sa gabi pong ito, muli po ay tayo ay magsasama-sama na mag-aral at makinig ng tinig ng pag-asa na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Ngayon po ay October 4, 2022. Malapit nang matapos ang taong ito, pero maraming kapahayagan ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin sa pamamagitan ng tinig ng pag-asa. At dalangin ko po na ang bawat isa ay makasama ko sa pag-aaral na ito. Kaya tayo po ay sumaglit na manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagkat ang salita niyo na buhay at makapangyarihan na nagbibigay sa amin ng tunay na pag-asa ay patuloy namin, Panginoon, na naroon na nabibigyan ng halaga sa pamagitan ng programang ito ng Tinig ng Pag-asa. O Diyos, dalangin ko po, sino man po ang aking makakasama sa pag-aaral na ito na inyong salita, pagpalain niyo po, buksan niyo ang kanilang puso, ang kanilang isipan. Hayaan niyo, O Diyos, na mangusap ka sa bawat isa. Hayaan niyo po, O Diyos, na ang kapahayagan niyo ay matanggap niya sa pagkakataon na ito. Dahil alam ko po, O Diyos, na kilala niyo ang bawat isa sa amin. Pagpalain niyo po ang salita niyo na aming pag-aaralan. Itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hawakan niyo po ang aking labi, Panginoon, ang aking dila. Hayaan niyo po ng bawat salita na lumabas lamang dito ay magbigay ng kalwalatian sa inyo. Marami pong salamat. Pinagkakatiwala po namin ang mga nanalabing oras, Panginoon, sa inyong kamay. Salamat, salamat ng marami sa pangalan ng Panginoong Hesus, inyong papuri, pasalamat, kalwalatian. In Jesus' name, amen, amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Sa panibagong buwan na ito ng Oktobre, no, ay naroon po na mayroon tayong bagong tema na pagbubulay-bulayan sa loob ng buwan na ito, no. At katulad po nung nakaraan na sabi nga marami tayong natanggap na kapahayagan tungkol sa running the race with endurance. Alam ko po na sa buwang ito ng Oktubre ay naroon po na gayon din ang ating pong matatanggap sa ating Panginoon sapagkat ang kanyang salita ay buhay at makapangyarihan. Kaya alam ko na sa bawat
salita niya o sa bawat pangaral na maririnig natin dito sa Tinig ng Pag-asa ay mayroong buhay na idaragdag sa bawat isa sa atin. At sa buwan na ito ng Oktubre, ang tema po na inilagay ng Diyos sa puso po ni Bishop ay matatagpuan natin sa aklat ng Habakuk, Kapitulo 3, talatang 2. Habakuk 3:2. Ang sabi dito, O Lord, I have heard your speech and was afraid. O Lord, revive your work in the midst of the years. In the midst of the years, make it known. In wrath, remember mercy. And Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Dito po makikita natin na ang tema po natin ay tungkol sa revival. No? Ito po ang nais ng ating Panginoon na habang naroon ang kanyang salita ay ating naririnig. Katulad po ng sinabi dito ni Habakuk, O Lord, I have heard your speech and was afraid. No? Naroon na narinig niya ang tinig ng ating Panginoon. At dahil ang tinig ng ating Panginoon ay buhay at makapangyarihan, naroon po yung banal na pagkatakot na pumasok sa puso ni Isaiah. No? Kaya ang sabi niya nga ay, O Lord, revive your works in the midst of the years. No? At dahil dito, naroon po na ang kanyang pinanalangin ay tungkol sa revival. No? At sa pagkakataon na ito po ang nais ng ating Panginoon na maranasan ng bawat isa, ang revival, no? Yung revival po. At sabi nga, ano bang ibig sabihin ng revival, no? Naroon po na ang revival, ang sabi nga ito ay renewal or reawakening, no? Muling maroon na ma-revive o kumbaga kung natutulog ay magising o mabuhay, no? Yun po yung meaning ng revival. Meron pong mga synonyms ito o mga kahalintulad na salita na ang tinutukoy pa rin ay revival. Katulad po nung rebirth, no? Ito po ay yung kapanganakang muli, no? Na kung saan na sa bawat naroon na pangangaral ng salita ng Diyos sa lahat ng makakapakinig ay magkaroon ng rebirth o kapanganakang muli. Napakahalaga no, yung salvation. At ito rin ay tinatawag na ang synonyms ng revival rin ay revivification, no? Ano ibig sabihin ng revivification? Renewal or restoration of life. Ano po? Naroon na talagang kailangan ang tunay na buhay na nanggagaling sa ating Panginoon ang maranasan ng bawat isa. Ma-restore yung tunay na buhay na nais ng Diyos na ating pong naroon na maranasan. At ito rin ay tinatawag na revitalization, no? Ang revival ay kahalintulad din ng revitalization. Ano ibig sabihin ng revitalization? Ito yung pagbabagong buhay, improvement, pagpapabuti, no? Ito yung nais ng ating Panginoon na sabi nga ay naroon na maranasan ng bawat isa, lalo na po sa kapanahonan ngayon, na napakarami po ang nangyayari sa ating kapaligiran, no? Hindi lamang sa natural, no, sa spiritual, sa physical, marami po na mga obstacle na naroon na pinagdadaanan ng bawat isa. Kaya kapag hindi po tayo revive, no, kung hindi natin nararanasan ng revival, ay hindi po natin mapapagtagumpayan ito, no? Hindi tayo makakapag-run with endurance. Kaya napakahalaga po. At ang isa sa word pa rin na ang ibig sabihin ay revival ay rejuvenation, no? Rejuvenation. Itong rejuvenation na ito ay madalas nating naririnig, lalo na doon sa mga salon o kaya yung naroon na gustong magpaganda, magpabata, dahil ang ibig sabihin ng rejuvenation ay action or process of giving new energy to something. Restoration of a youthful appearance to something, no? Pagpapabata. Bakit kailangan, sabi nga, ito sa revival? Sapagkat makikita natin na kapag naranasan natin o sabi nga po ay yung kalakasan ng bata, no? Ay naroon na taglay natin
naroon na makakatakbo tayo katulad ng sinabi doon sa Isaiah 41, those who wait upon the Lord shall renew their strength, no? They shall mount out with wings like eagle, they shall run and not be weary, they shall walk and not faint, no? Pag rejuvenate ka, naranasan mo yung rejuvenation, no? Mararamdaman natin yung kakaibang kasiglahan ng paglilingkod sa ating Panginoon, no? At ito ay sa pamagitan ng revival. Kaya purihin ang ating Panginoon, maging excited tayo, no? Maging excited tayo sa buwan na ito dahil ito po ang nais ng ating Panginoon na ipaalam sa atin at hindi lamang ipaalam, kundi maranasan natin. Kailangan po talaga ang revival sapagkat marami po ngayon na churches, hindi nila alam na ang kanila pong church pala ay nasa tinatawag na dead church, no? Nagkakaroon na lang ng mga, sabi nga ay parang mga ritual na lang o mga programs na lang ang nangyayari. Hindi po ito yung nais ng ating Panginoon. No, yung iba naman ay lukewarm. Ano ibig sabihin nun? Parang Christmas tree na patay sindi, mainit, minsan malamig, no? Dumadalo, minsan hindi. No, yung ganun ba, wala na yung talagang commitment. O yung iba naman dahil sa persecution ay naroon na humihinto, no? Kaya naroon po na napakahalaga ng revival, no? Ng revival sa puso ng tao, no? Sa isang church, no? Sa isang nation, no? Napakahalaga na maranasan natin yung great revival na nais ng Panginoon na maranasan. Sabi nga, ano ba yung nangyayari kapag mayroong revival, kapag dumating ang revival, no? Sabi nga po, naroon po na sabi nga, ito'y nagaganap kapag ang pagkilos ng Diyos ay naroon na naranasan natin. When God draws near in revival, the soul is turned inside out, no? Mayroong pagbabago na manggagaling mula sa loob palabas, no? Kaya kailangan muna talaga yung loob o walang iba kundi ang ating mga puso. Po, sabi nga, one's spirit is suddenly confronted with just how sinful sin really is. No, naroon daw pa pag meron talagang tunay na revival, talagang naroon na sabi nga magkakaroon tayo ng sabi nga ay magiging tayo, no, na ang kasalanan ay kasalanan. Walang tinatawag na white lies, walang tinatawag na black lies, no. Pag sinabing kasalanan, kasalanan. Kaya magiging aware tayo, no. Hindi tayo naroon na sabi nga ay magpapasama o sasama na lamang sa daloy ng mundong ito. We will not be conformed to this world, but we will be transformed with the renewing of our mind that we may prove what is that good and the perfect will of God. Po, kaya napakahalaga na sabi nga ay maranasan natin ang tinatawag na revival. No, dito sa Isaiah chapter 6, dito meron akong nakita ng isang tunay na revival na nangyari sa buhay ni Isaiah. Sa Isaiah chapter 6 makikita natin, no, mula sa verse 1 hanggang verse 4, kung ating babasahin, naroon na na-encounter o naranasan ni Isaiah ang presensya ng Diyos, no? Naranasan niya yung presensya ng Diyos. Kaya tignan natin, no, basahin natin yung Isaiah chapter 6 verses 1 to 4, no? Tingnan natin na ang sabi dito, Isaiah chapter 6 verses 1 to 4. Yan. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on the throne. No, yun, nakita ni Isaiah ang ating Panginoon na nakaupo sa trono, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. No, grabe, no, talagang yung glory ng Lord na encounter ni Isaiah, nakita niya, no? Naroon, sabi nga, kitang-kita niya na nakaupo sa trono ang ating Diyos, no? High and lifted up, and the train of his robe, no? Yung train daw, yung robe ng ating Panginoon ay napuno ang templo, no? Ibig sabihin yun, yung talagang yung glory niya, yung kalwalatian niya. Sa verse 2, sabi dito, above it stood seraphim, each one had 6 wings, and 2 he covered his face, and 2 he covered his feet, and with 2 he flew. And one cried to another, said,
Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of His glory. No? And the posts of the door were shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke. Praise God. No? Talagang grabe yung, habi nga, ay naranasan niya na kalwalhatian ng ating Panginoon, yung kabanalan ng ating Panginoon. Dito daw po naroon na sabi nga ay mararanasan natin ang tunay na revival kapag ang kalwalhatian ng Panginoon, ang kabanalan niya ay talagang na-encounter ng bawat isa, no? Kaya napakahalaga po nito. Yun ang unang-unang step para na naroon na matanggap natin ang tunay na revival, no? Sapagkat without God's presence, no, without His glory, without His holiness, po, hindi natin mararanasan ang tunay na revival. Kaya ito po yung ating ipanalangin na talagang ma-encounter natin, maranasan natin ang kalwalhatian ng ating Panginoon. At dahil dito, dahil sa naranasan ni Isaiah, no, makikita natin ang unang-una na naroon na mangyayari, no, kapag dumating ang revival dito sa verse 5, no, mayroong conviction of sin, no? Conviction for sin which he had never before known. Naroon na talagang yung mga kasalanan na maaring nakatago o pilit na iniiwasan ay talagang i-reveal, i-expose ng ating Panginoon, no? Kaya nandun yung great conviction of sin na talagang wala tayong magagawa kundi lumuhod, umiyak sa harap ng ating Panginoon. Makita natin na kung wala siya talaga, wala tayong magagawa. Makita natin sa kanyang harapan na tayo isang basahan lamang, wala tayong pagmamalaki, no? Ito po yung ginagawa ng tunay na revival. Mayroong great conviction, no? Katulad nga ng makikita natin dito, no, do sa verse 5. Ano ang sabi ni Isaiah? Sabi ni Isaiah dito, woe in me, woe is me, for I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of people of unclean lips. No? Sabi nga ay naroon na talagang nakita niya yung kanyang karumihan, yung karumihan ng kanyang bibig. Maaaring may mga sinasabi siya na hindi nagbibigay ng kaluguran sa ating Panginoon. Maaaring mayroon siyang mga nababanggit na nakakasakit ng damdamin ng kanyang kapwa, no? Nung time na yon, maaring nung nakaraan ay parang binabaliwala niya yon, no? Kasi may mga taong ganun no, na talagang napakasakit magsalita, pero sa kanila parang baliwala, no? Para bang hindi nila naroon na sabi nga kumbaga sinasabi nila na ito ako no? Pero pag pala ang revival ay naroon po na dumating, naranasan natin, no? Mako-convict tayo, no? Mako-convict tayo ng ating mga maling sinasabi, yung masasakit nating sinasabi, no? Mako-convict tayo doon sa mga mali nating kaisipan, yung naroon na mali nating ginagawa, no? Talagang i-reveal sa atin ito. Naalala ko po, no, nung ako po ay bagong makakilala sa ating Panginoon. Sa totoo lang po, sabi nga sa akin po noon, ang alam ko ay mabait akong bata. No? Bakit? Kasi ito yung lagi kong naririnig, no? Sa aking mga kamag-anak, no? Nasa paligid, meron nga po kaming tiya, ay meron po kaming lola, kapatid po ng lola ko, no? Ay kapitbahay po namin noon, napakasungit noon. No? Talagang halos lahat inaaway, pero ako hindi niya akong maaway, lagi niya akong naroon na habi nga pinupuri dahil napakabait ko daw, no? At dahil dito ako rin po noon ay wala naman akong barkada, no? Ang buhay ko po noon sa paaralan, no? Tapos sa simbahan, sa palengke dahil taga-pamalengke ko, tapos bahay. Ganun lang po ang buhay ko noon, no? Hindi ako nagkabisyo, hindi ako nagkaroon ng barkada, no? Yung habi nga po, yung tungkulin ko sa aking pamilya, no, sa bahay namin ay ginagampanan ko po. At sa pag-aaral, nag-excel din po ako. Kaya
Sa akin pong pananaw noon ay wala akong kasalanan, no? Dahil mabait ako, masunurin akong anak, nag-aaral akong mabuti, ganun po, no? Pero alam niyo po, nung ako po ay habi nga nakaranas ng revival, no? Talagang pinakita po ng Panginoon. Una, doon sa John chapter 1 John 1:8 na ang sabi doon, kung sinasabi natin sa ating mga sarili na tayo walang kasalanan, tayo ay habi nga niloloko natin ang ating sarili. Sapagkat ang sabi sa verse 9, for all have sinned and fall short of the glory of God. Dahil ang lahat ay nagkasala at nagkapos sa kaluwalhatian ng Diyos, no? Kaya nung time na yon, naroon po na talagang ipinakita ng Diyos, kumilos ang Diyos na yung palang pangungupit namin. Kasi hindi lang naman po ako, kami magkakapatid kasi, no? Pag dumarating po ang tatay ko, ay naroon na pag isinabit na niya yung kanyang pantalon, ay isa-isa na po kami na nangungupit doon sa kanyang bulsa. Kaya nung time na yon, pinakita sa akin ng Panginoon yun, no? Na sabi nga ano yung sinasabi mong wala kang kasalanan, no? Dahil sa harap ng Panginoon, malaki at maliit na kasalanan pa rin. Kaya there's a great conviction. Kaya dahil po doon, yung mga maliliit na bagay na akala natin ay hindi kasalanan, ipakikita yon ng ating Panginoon dahil ayaw niya na sa ating puso ay mayroong maiwan o mayroong matanim na mga kasalanan na minsan hindi natin binibigyan ng halaga pero kasalanan na pala yun, no? Kaya sa Great Revival, no, kapag naranasan natin ang kanyang presensya, naranasan natin yung kanyang kalwalatian, yung kanyang kabanalan, ipakikita po ito sa atin na wala tayong magagawa kundi tayo ay makumbik, umiyak, humingi ng sorry, humingi ng pagpapatawad at pagpapalinis sa ating mga kasalanan, no? Kasi minsan ang alam natin ang kasalanan yung magnakaw, no, yung parang yung mabibigat lang, parang yun lang yung considered natin as a sin, pero hindi pala. Pag naroon po yung revival, pati pinakamaliit na kasalanan ipapaalam sa atin ng ating Panginoon. Makikita natin kaya there will be a great conviction, no, of our sin na magdadala sa atin ng tunay na sabi nga pagluhod, paglapit sa ating Panginoon, pagpapakumbaba, no? Kaya napakahalaga nun. Alam niyo, naalala ko pa rin minsan na nung bago pa kami dito sa Bacoor, no? Merong mga kabataan na na-involved sa hindi magandang gawain. Yung mga kabataan na yon uma-attend na po sa amin, ano? Kaya nung naroon na malaman namin noon, kinausap namin sila, tinatanggi nila, wala daw yon, hindi nila ginawa yon, no? Pero alam nyo, nung time na ang kapangyarihan ng Diyos ay kumilos, no? Ang kapangyarihan ng Diyos ay talagang yung kanyang kalwalatian, yung kanyang kabanalan ay aming naranasan sa isang service. Nagulat po ako dahil talaga pong lumapit yung isa, iyak ng iyak, no? Naroon po na sabi nga ay inamin yung kanyang kasalanan, no? Kaya ako po'y sabi nga talagang manghang-mangha po ako doon sa ginawang yon, no, ng ating Panginoon sa kanya. At naroon nga po ang revelation ay binigay sa akin ng ating Panginoon nung time na yon, nung lumapit yung kabataan na yon, humingi ng tawad, inamin yung kanyang mga pagkakamali, no, na dati-rati ay tinatanggi niya, pero dahil sa kabanalan ng ating Panginoon, wala siyang nagawa kundi aminin ito, humingi ng tawad, at ang revelation naman ng Panginoon, siya ay pinalaya, siya ay pinatawad, no? Kaya sa number 2, no, una, magkakaroon ng conviction of sin, no? Maliit man o malaki, ipakikita ito sa atin ng ating Panginoon para tayo'y talagang maging malaya, no, sa gawa ng kaaway. There will be conviction for sin which he had not never before known, no? Ganun din sa Isaiah. Hindi niya alam na nakakasakit na pala siya, sa kanyang pananalita. Kaya nung naranasan niya yung presensya ng Diyos, yung kabanalan ng Diyos na yon, talagang inamin niya yung kanyang unclean lips, no? At sabi niya nga, siguro nung time na yon ay minsan, 'di ba, meron tayong
mga kasabihan na bulaklak na ng dila, yung mga ganun salita, ano? Pag hindi born again, yung mga pagmumura, para sa kanila, baliwala dahil parang bulaklak na lang ng dila pero hindi nila alam it is a sin, no? Ito ay kasalanan. Tanging revival lamang ng presensya ng Panginoon na nandoon na mararanasan natin o makikita natin ang tunay na kahulugan ng kasalanan, no? At ang sabi nga ay revival often begin with people coming under deep conviction and crying out in confession and repentance for their sins, no? Ito yung unang-una na nangyayari kapag mayroong tunay na revival na nagaganap, no? Naalala ko yung isa, si Charles Finney ba yun, na dahil naroon na, sabi nga, dala-dala niya yung presensya ng Diyos, yung kabanalan ng Diyos, basta pumasok lang siya, no, sa isang, pumasok siya sa isang kwarto, talagang yung mga tao sa lugar na yun, bigla na lang nag-iiyakan, bigla na lang nagre-repent, ano, no, because it is dahil yon sa kabanalan ng ating Panginoon, no. At dahil dito, doon sa verse 6 and 7, makikita natin, ano, he received forgiveness and cleansing. Mararanasan niya yung tunay na paglilinis, no? Yung tunay na paglilinis at tunay na, sabi nga, yung pagpapatawad na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya dito pinakita nga na ang sabi nga sa verse 6 and 7, no? Then one of the seraphim flew to me, having in his hand a live coal which he had taken with the tongs from the altar, and he touched my mouth with it, no? And said, behold, this has touched your lips. Your iniquity is taken away and your sin purged. Amen. Praise the Lord, no? Naroon na talagang binigyan siya ng katiyakan na ang kanyang kasalanan, no? Yung mga salita na hindi nagbibigay ng kaluguran, na laging lumalabas sa kanya, ay naroon na, sabi nga, inalis na, no? Sabi nga, behold, this has touched your lips, no? Naroon talagang direkta doon sa kinonfess niya na unclean lips, na ito yung hinawakan o tinouch, no? Noong anghel na yon, yung seraphim na yon, ano? And he touched my mouth with it, yung tongues na yon, no? At ang sabi nga, your iniquity is taken away and your sin purged. Amen. Kaya alam niyo po, kapag po ang tunay na pagre-repent, no, ay naranasan natin, alam niyo po, mararanasan din natin ang tunay na pagpapatawad ng ating Panginoon. Yung tunay na, sabi nga, ay paglilinis sa ating mga kasalanan, no? Yung katotohanan na, sabi nga, if you will confess your sins, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Amen. Kaya naroon po na hindi magiging para bang minsan kasi siguro kahit kayo napupunan nyo, no, na kapag tayo ay mananalangin, paulit-ulit na lang na ikinukumpisal natin yung kasalanan na ating nagagawa na yon, no? Ibig sabihin, hindi talaga natin inirepent, no? Hindi talaga natin naroon na hiningi ito ng tawad sa ating Panginoon. Bakit? Kasi paulit-ulit natin nagaganap, paulit-ulit natin ginagawa, at hindi tayo umaalis sa kasalanan na yon. Kaya laging nandun yung guilty feeling natin na, sabi nga, yung kasalanan na yon ay naging bahagi na ng ating buhay. At sa revival, tatanggalin tayo ng Panginoon doon sa kasalanan na yon. Aalisin ng Diyos, katulad ng sinabi dito, no? Yung kasalanan na yon na, sabi nga, naging bahagi ng ating buhay. It will be purged away, no? Yung kasalanan na yon, yung iniquity na yon ay tatanggalin, mararanasan natin na tatanggalin, no? Halimbawa, katulad sa mga bisyo. Alam nyo, meron talagang yung tunay na nagsisinan, yung tunay na talagang instantly tinatanggal ng Diyos yung mga bisyo, no? Meron nga po akong nanay na nakilala nung kami po nasa Mindoro, na talagang ang bisyo niya po, naninigarilyo siya at
yung sigarilyo na yon, ang merong baga nasa loob pa ng bibig, no? Ganun yung kanyang bisyo. Pero nung siya ay talagang nagsisi, no, naranasan niya yung revival from inside out, instantly tinanggal ng Panginoon, no, yung kanyang bisyo na yon. Praise the Lord. Kaya makikita natin na at yung katotohanan ng pagpapatawad at paglilinis ay mararanasan natin, no? Mararanasan po natin. At dahil doon, no, kapag talagang sabi nga, naging makatotohanan yung pagpapatawad ng Diyos, yung paglilinis sa atin, alam niyo po ba kung ano po ang susunod na mangyayari, no? Kapag ang revival ay talagang nariyan po, no? Sabi nga, from inside out, ang sabi sa verse 8, our spiritual ears will be open, no? Yung ating spiritual senses ay nga mabubuksan, no? Tingnan natin sa verse 8. Ang sabi dito sa verse 8, also I heard the voice of the Lord, no? Yon. Ang sabi pagkatapos dito sa verse 7 na siya ay, sabi nga, behold, this has touched your lips, your iniquity is taken away, and your sin is purged, no? At pagkatapos dito sa verse 8, ang sabi dito, also I heard the voice of the Lord. No, dahil dito, narinig niya ang tinig ng ating Panginoon, no? Kaya sa isang tunay na revival, maririnig natin ang kanyang tinig. Maririnig natin ang instruction niya, ang direction niya sa buhay natin. Kaya yung ibang talaga nakakaranas ng revival talagang instantly, no? From darkness, he will be turned into light, no? Kaya hindi na yung iba na para bang unti-unti pa ang pagbabago. Talagang merong iba, instantly, nagbabago. Bakit? Dahil nakaranas sila ng revival. Instantly, nababago yung decision nila na mali, no? Na nagiging tama. Bakit? Dahil naranasan nila ang revival. Inside out, no? From inside, palabas na po. Kaya makikita natin, we will hear the voice of the Lord, no? Hindi na tayo magiging kakapa-kapa. Hindi na sa paglakad natin, no, hindi na yun naroon na minsan ay matitisod ka, minsan ay madadapa ka, minsan ay naroon na palingon-lingon ka pa. Hindi po. Ang tunay na revive o yung pagnaranasan natin ng revival, magiging bukas ang ating yung ating mga tainga at maririnig natin na ito yung kung ang ating ginagawa ay tama o mali, no? Naroon po na ida-direct tayo ng ating Panginoon. Bibigyan niya tayo ng instruction. At dito pa rin sa verse 8, no? Nung marinig niya ang tinig ng ating Panginoon na ang sabi, whom shall I send and who will go for us? No? Dali-dali. Sumagot kaagad si Isaiah, no? Ang sabi niya, then I said, here am I, send me. No? Here am I, send me. No? Kaya makikita natin dito, no? Ang isa sa sabi nga mangyayari sa atin kapag naranasan natin yung revival, we will have an obedient heart, no? We will have an obedient heart. Magkakaroon tayo ng tunay na commitment sa pagsunod, sa paglilingkod sa ating Panginoon, no? Magpapatuloy tayo, hindi tayo hihinto, hindi tayo susuko, magpapatuloy tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Praise the Lord. Kaya napakahalaga po na maranasan ng bawat isa ang revival. No, hindi lang basta marinig natin, hindi lang basta naroon ang mapag-aralan natin ang nais ng Panginoon, maranasan natin ang tunay na revival. Because revival comes from inside out, no? Ito ay nag-uumpisa sa ating mga puso palabas, no? Kaya makikita po natin na walang magiging hadlang sa paglilingkod mo sa ating Panginoon if you are truly revived, no? Kaya napakahalaga po na sa buwang ito ng Oktubre, no? Dahil ito po yung tema na inilagay ng Diyos, talagang hindi lang basta malaman natin yung mga kapahayagan ang nais ng ating Panginoon, maranasan po natin ito, no? Maipamuhay natin, makita sa atin that truly we are a revived Christian. Ibig sabihin,
na nandoon yung energy, nandoon yung, sabi nga, yung freshness, nandoon yung we are already awakened, no? Naroon na tayo ay rejuvenate, no? Ibig sabihin, parang nandoon yung, sabi nga po, ay strength ng isang bata, no? No, yun po yung isang revive na Kristiyano, no? Kaya alam ko po na mayroong purpose ang ating Panginoon dahil nais niya na kung mayroon pa natatago sa ating mga puso na nagiging hadlang, kung kaya't minsan nagiging moody ka, minsan oo ka, minsan hindi, no? Para bang ang buhay mo ay ups and down, no? Paglilingkod mo sa Panginoon, ngayon ay mainit, bukas ay malamig, no? Sabi nga, ang lahat na ito i-reveal, no? Ipapakita ng Panginoon dahil ayaw ng Panginoon, sabi niya nga, no? Ayaw niya ng maligamgam, isusuka niya tayo. Kaya, ang nais ng ating Panginoon talaga, nandun lagi yung nag-iinit tayo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Hindi tayo sumusuko, hindi tayo humihinto, nagpapatuloy tayo, no? We are running with endurance because we are revived, no? Kaya habi nga yung tema natin last month, to run with endurance, mangyayari lamang yon kapag naranasan natin ang true revival, no? Yung true revival mula sa ating puso. Ito'y nangyayari kapag ang kabanalan, ang presensya, ang kapangyarihan ng Diyos ay ating naranasan. Amen? No, kaya sa umaga pong ito po yung ating maging desire, no? Maging desire ng ating puso, no? Maranasan natin ang, sabi nga po, yung kabanalan ng ating Panginoon, yung presensya ng ating Panginoon. At tandaan natin, sinabi nga, if we will commit our lives unto Him, no, He will give us the deepest desire of our heart. Ano ba ang desire mo sa puso mo? Kung ang desire mo sa puso mo ngayon ay yung mga pang-ibabaw lamang na blessing, diba? Katulad ng financial, physical, alam nyo, mga bagay na yan ay madaling mawala, no? Madaling maalis, no? Pero ang nais ng ating Panginoon, ang maging desire ng ating puso ay ma-revive tayo, no? Maranasan natin yung revival dahil tunay nga nasa tunay na revival lamang natin mararanasan yung kagalakan, no? Yung kagalakan na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya napakahalaga po, no? Napakahalaga na sa ating mga puso i-desire natin ito, no? I-desire natin ito dahil ang sabi nga, no, katulad ng pinag-aralan natin ng Sunday nung isinyer ni Bishop, no, yung signs daw ng revival o yung sign na talagang ikaw mismo, kasi yung revival naman hindi lang yung nagsasayawan, nagtatalunan, ano, yung talagang sa buhay mo kahit nag-iisa ka, nandun yung fire na nanggagaling sa Panginoon, lagi itong nag-aalab, lagi itong sabi nga, basta may makalapit lamang sa iyo, nararamdaman nila, nararanasan nila ang kapangyarihan ng Panginoon, no? Tapos yung love never ceases, no? Yung pag-ibig ng Panginoon talaga nag-o-overflow, no? There is influence, i-influensyahan natin yung ating pamilya, yung ating kapatid, yung mga nasa paligid natin because of that revival, no? At especially there is anointing. Nandoon yung pagpahid ng langis ng kapangyarihan ng ating Panginoon. We need this, no? Sa mga oras na ito dahil we are living in a peculiar, sabi nga ay days, no, na sabi nga yung araw na kung saan ay sabi nga we must redeem the time for the days are evil. We need revival, we need anointing that is coming from our God. Kaya sa umaga pong ito yung ating i-desire sa puso ng bawat isa sa atin. Hingin natin sa ating Panginoon, revive us, Lord, no, with your passion once again, no. I want to, sabi nga, maglingkod sa iyo, maglingkod sa Panginoon, magmahal sa kapwa kung paano ito ay ginawa ng ating Panginoon. Amen? Kaya po rin po ang Diyos, alam ko po na sa buwang ito ng Oktubre, no, ang dalangin ko, hindi lamang basta marinig natin ang mga katuruan
tungkol sa revival, maranasan natin to. Amen? Tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos, salamat sapagkat Lord, ang tungkol sa revival ay ipinapahayag niyo sa amin, Panginoon, upang ito ay aming maranasan. Salamat sapagkat, Lord, ibubuhos niyo ang inyong kapangyarihan, ang inyong kalwalatian, ang inyong kabanalan, O God, upang ang bawat isa sa amin, O Diyos, ay tunay na magkaroon ng revival from inside out, O God. Lord, we need you, we need you, we need you, O God. Kayo lamang, Panginoon, ang source ng tunay na revival. Kaya kayo lamang, Lord, ang dinidesire ng aming mga puso, Panginoon. Truly, apart from you, we can do nothing. It is not by our might, nor by our power, but by your Spirit alone, Father God. Kaya, Mama, sa gabi pong ito, mangusap po kayo sa bawat isa na nakakarinig ng katuroan na ito, God. Lord, hayaan niyo po na ang kanyang puso ay naroon, Panginoon, ma-excite, Panginoon, magkaroon ng tunay na desire, O Lord, na maranasan ka, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Salamat po marami. Salamat po sa pagsama nyo. Salamat, Panginoon, sa inyong salita na buhay at makapangyarihan. Tunay nga, Lord, sa pagkakataon na ito, wala po kami magagawa, kundi lagi lamang ibalik sa inyo ang lahat ng papuri, pasasalamat, kalwalatian, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise God. Purihin ang ating Panginoon. At muli, sa susunod na araw, sa Webes, no, buksan muli natin ang ating tinig ng pag-asa dahil ito'y punong-puno ng pag-asa na ipinagkakaloob sa atin. Kaya praise the Lord, God bless you, and good night. Amen. Praise the Lord.